Provincial Governor's Office, wala iba kundi Himonsor Rosilio. Tagi-tayeng mapaso nga parakpak anay. Ito niya request na kanta, Aminodo nga pinayungan. Aminodo nga pinayungan, kapupay daw nini ay hinipag-inhan, ay musulay ang tapuran dito halaman, sa bilaw, umunang pakuran, wala naging sobrang di congressman. Hala na isahimang pamulungan, kundi matamos ikaw ihapanggalan. Kaya mo madilig, masulog na magbuburat sa pastilan, isang pamumuran ay tatanan, ay mamayungan. Masulog nga magbuburat sa pastilan, bisa pauburan ay pagdanan, ay mapayungan. Pero miha, nasulog-suluran, ay wagi mapulo si Kapitan kung himayuran. Pangayilay hirap at sayaw, kung mausura ay kay masigarahan, panghiran, hindi na pag-alan. Sahimang at mamulutan, kundi matamos sila ikaw ihapanggalan. Kaya mo malilig, masulog nga magbuburat sa pastilan, bisa pauburan ay pagdanan, ay mapayungan. Aminodo nga pinayungan, kapupay daw nini ay hilipag-inhan, ay musulay at tapuran dito halaman, sa bitaw, umunang pagunan, wala naging sobrang di congressman. Hala na isahimang ang pamulungan, kundi matamos ikaw ihapanggalan. Kaya mo madilig, masulog nga magbuburat sa pastilan, bisang pauburan ay